guys! Good morning! So, makeup muna ako bago ako pumasok. So, as you can see, nakabihis na ako eh. This is a get ready with me. So, meron pa akong 30 minutes para mag-ayos bago ako umalis ng bahay. So, usually dito lang sa makeup kit ko nilalagay yung mga talagang kailangan ko or nilalagay ko sa face ko bago ako pumasok sa work. This is my everyday makeup kit. So, let's do this. First, ang ginagawa ko, pag hindi ako nagpapadali is naglalagay ako nitong facial serum. Naipakita ko na to nung nag-film ako ng what's in my makeup bag. Ganda siya kasi kakapit yung makeup dito. So I consider this as one of my makeup base. Ng salamin. Pag may naririnig kayo maingay sa background, yung aircon yun. Sorry na. So, yan. Hindi siya super oily sa face. Hindi din siya ganun ka-sticky. And after that, I'm gonna get my beauty blender. Damp sponge. So, binabasa ko siya ng kaunti para mas okay yung kapit ng makeup. So, ito yung favorite ko talagang gamitin, yung Natural Actor. And this is in the shade 140. Nabili ko siya sa Landmark, sa mismong Natural Actor store doon, sa mga makeup, sa cosmetic section. And I think this cost 700 plus. Pero, this is one of my holy grail products. Nagay ko siya. Yung background na yun, natutulog pa kasi siya eh. Tulog pa sila. Gamit lang ako ng mirror. Pero usually, pag wala na akong oras, hindi na talaga ako nag-makeup. Sa office na lang, pero pag late na. Pero pag ganito, na medyo may time pa, kailangan nag-makeup para okay na. And then, pinapantay ko siya sa neck. Actually, yung ginagamit ko, at least 1 shade lighter sa skin tone ko kasi acidic kasi ako. So, pag pinagpawisan ako, madaling nag-fade yung foundation sa face ko. So, kaya yun. Kaya ina-advise nila na pag nagtatanong ako sa store kung anong shade ko, tinatanong nila kung acidic ba, and then yun, sila na yung sasuggest na ang kukunin ko is yung at least 1 shade or 2 shades lighter than my skin tone. Kung maputi pa siya ngayon kasi isa-set pa natin siya. And naglalagay ako ng konting blush.
pang time. Especially sa under eye. Siyang areas ako naglalagay ng concealer. Kasi lang yun na, pag puyat, kailangan natin itago ang mga eye bags sa face. I will just blend it. Baby. Baby, play lang. And if it is well blended, lagyan ako ng set na natin siya. So, I will be using this. Ito yung usually wait, baby. Gusto niya tumayo. Ito yung lagi kong ginagamit. Yung Maybelline White Super Fresh. Pag ito yung ginagamit ko, hindi na ako masyadong nag-retouch. Sorry. Yan. Siyempre, pinapantay ko siya sa leeg para pantay pa. Kailangan naman mukha mo na kasi. Yung blush. Ginagamit ko this one's from Lichido in the shade Baby. A little goes a long way. Yung over blush. At yung parang nag-blush ka lang talaga. Kaya ako, pati lang. Bating! Ano ba, bating? Bating! And for my lips, ito lang talaga, usually, lip tint from Everbelena. Ang ganda nito. Favorite ko din siya kasi pag aalis ka, nagmamadali ka, yan, lagyan mo lang, hindi mo na kailangan i-perfect. Tapos ganyan ka lang. Diba, okay na? Parang magic, diba? Okay na. Siyempre, hindi ko makakalimutan kilay. Kasi, kilay is life. Papantayin ko lang yung nilay ko. Kung may questions kayo kung paano nakikilay, meron akong isang video na all about brows. So, panoorin niyo yun. Baby! Nainis na si Virgin. Nainis ka na, buting? Wait lang. Punta natin sa Virgin. Nainis ka na, buting? Nadali mo? Hindi na kasi maabot yung laruan.
Ginugulo ko po si Mami. Kasi po tulog po yung daddy ko po eh. Tulog po kasi daddy ko eh. Gusto ko din po mag-makeup. Yan. Yan si Baching. Yan. Yan si Baching. Gulubag ko yan. Dadaling ko yan. Magkikilay lang ako. Oh, Baching. Oh, yan. Sami ka na. Kilay lang si Mami, ha. Papasok na si Mami, eh. Iwan siya. Kasama ni Daddy. Huwag mong papahirapan si Daddy mo, ha? Yan, say hi, ha. Hi. Nagsisinok siya. Sinukin talaga siya, eh. Yan. So, blend lang natin. Usually, yung ginagawa ko sa dulo lang talaga naglalagay ng product. And then, gamit yung spoolie, blend lang natin siya. I-drop natin paharap. Apply ko. Baching-ching. Baching-ching. Gusto mo kasama ka lagi sa video, ha? So, I'm done with my eyebrows. Huwag kayong mag-alala kung hindi pantay ang kilay nyo kasi hindi nga daw magkakambal ang kilay. Magkapatid sila. So, huwag kayong mag-alala kung minsan hindi magkaano-ano yung kilay nyo. That's fine. So, done na po si Mami. Alis na si Mami. And yung buhok ko, minsan ganito lang siya. Minsan naman, naglulugay lang ako. Hindi ako masyadong matali ng buhok. I mean, maipit ng hair. So, I'm done. Ito lang usually yung makeup na ginagawa ko. And again, pag wala nang oras, pag late na talaga, as in, hindi na talaga nag-makeup sa office na lang, pero hindi na yung ganito. Usually, ano na lang, foundation, and then isa-set ko, and then kilay, tapos lip tint. Hindi na ako nag-blush minsan. So, what do you think, guys? Say bye-bye. Alis na ako. So, meron pa akong 5 minutes. It's already 6:55. So, 7 na alis na ako ng bahay. Pero baka i-breastfeed ko muna si baby Brian bago ako umalis para busog siya pagkalis ko. Thank you so much. I'll say thank you so much. Thank you so much for watching. See you on my next